dito. In behalf of Poblasyon Balamban Chapter, ako si Jerry Everett de la Piña, under sa Balamban Municipal Council. Due to this crisis, which is COVID-19 pandemic, we cannot conduct our annual anniversary celebration nga magtapok-tapok. So pamagi na lang ni nga ma-celebrate na mo ang anniversary. Nag-conduct mi og giving sa og mga pack meals. Instead nga magtapok-tapok mi, nagbuhat lang mi ani nga simple act para ma-celebrate ang among anniversary. Because it is in giving that we receive. Happy 52nd anniversary, Tao Gamapi. Isang hakbang patungo sa kinabukasan mo na kay ganda. Arriba, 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 Tao Gama. Umahon na, bumangon ka, huwag kang mabagal, maiiwan ka. Arriba, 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 Tao Gama. Tara na mga kapatid, tayo na't magkapit-bisig, pakinggan ang aking hinig, sa puso'y madidinig. Alubos na kasiyahan sa lahat ng pinagdaanan. Tao Gamapi, ang mahal nating kapatiran, samahang walang iwanan. Dito mo matatagpuan ang lahat ng kabuluhan. Basta't sama-sama tayo sa lahat ng mga laban para sa ating kapatiran. Bigyan natin karangalan nang sa ganun ay mas lumawak pa ang ating kakayanan at kaalaman. Isang karangalan ang mapabilang sa dakilang kapatiran. 51 taon na umaariba, talagang di mapigilan. Kakamayan, kaapiran, turingang higit pa sa kaibigan. Maasahang malalapitan sa mga panahon ng kagipitan. Kaya tol, saludo, kasama mo ko sa dulo. Solido na to, di bubuho, mula sa apat naman na nagturo. Kaya sa isipan at sa puso, triskill yun ako, yan ang aking tatak. Isang gintong leon na may versikulong nagbibigay pugay para sa lahat. Isang hakbang patungo sa kinabukasan mo na kay ganda. Arriba, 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 Tao Gama. Umahon na, bumangon ka, huwag kang mabagal, maiiwan ka. Arriba, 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 Tao Gama. Ating pinatunayan na ang kapatiran natin ay nagkakaisa. Sandatang ginamit sa dami ng hamon, ni tayo pa rin na magkakasangga. Kapatid sa kapatiran, higit pa sa pagkakaibigan na siyang turingan. Di man magkakadugong, ngunit merong respetong buo at may paninindigan. Iisa lamang ang ating mitiin na magampanan ng mga tungkulin na para sa bayan at mamamayan ay maipakita mabuting layunin at maging magandang ehemplo bilang triskilyo noon at hanggang sa ngayon. Ang tunay na diwa ng kapatiran na umabot ang 51 taon. Saludo sa kapatiran na naman na pinagkaiba, pinagalingan o paniniwala sa likod ng kadiliman. Dinaanan na naging matibay na sandigan ng bawat isang matataga. Pagtitiwala, pagkaan na nanatili sa ating pananaw. Diwa talaga na salitang malasakit, nagitunay na kahulugan at dahilan kung bakit matatagan naman dami ng pasakit. Kabalikat ang mga kapatid na di pababayaan, tulungan natin pinapairal sa ngalan ng kapatiran ng isang lakas sa pamamagitan ng mabuti mga aral. Ito ang pinakamaiging paraan at pinakamagandang halimbawa pinakita natin ang tanging patunay na ang Tao Gamapi ay kapatiran nagkakaisa. Isang hakbang patungo sa kinabukasan mo na kay ganda. Arriba, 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 Tao Gama. Umahon na, bumangon ka, huwag kang mabagal, maiiwan ka. Arriba, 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 Tao Gama. Kapatid, kasangga, nabatid mo na ba sa bahang kay tatag? Mapatid, kailan ba ang piring sa mata? May hatid na ka ba sa dami ng panumanhid na paasugat sa likod ay di ko naman. Ngunit pagkatapos sobrang saya, yung iba umiyak, madel na biyak ang aking tiyak. Kung anong halaga ngayon kahit sa patuwid, palaging may kapatid, handa ka tulungan, handa ka damayan, paliman ay iuwid. Walang iwanan, anuman dumaan ay parang ng palaka. At tayo minsan dilipunan ay makatulong sa ating kapwa. Distancing. Isang hakbang patungo sa
52nd anniversary Tauga Mafi Rescue Leon Fraternity. Greetings from Balamban Municipal Council, Poblasyon Balamban Chapter. Salamat sa mga brad ngayon tabang ani nga event. Arriba, Taugama. Happy 52nd anniversary, Taugama Pi Sigma. Arriba, arriba, Taugama Pi. Balamban Municipal Council. Salamat ko sa mga brad ngayon tabang nga mga successful ni nga event. Happy 52nd founding anniversary, Taugama Pi, Tauga Sigma. Arriba, Taugama Pi! Isang hakbang patungo sa kinabukasan